Gusto mo bang mahalin ka ng totoo ng iyong karelasyon na walang gamit? Kung yes, please continue watching. Hello mga guys, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. And sa araw na ito ay isa na namang video ang aking ituturo sa inyo na simpleng gabay o simpleng pamamaraan na makakatulong sa atin. At bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video Please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong gusto nyo Dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala and gusto mag-try At shoutout muna kay Ria Ruiz from Abu Dhabi Cristel Ferrer from Malaysia And last, Maria Bernadette Babayo hello po sa inyo at kung kayo kung gusto nyo rin magpa shoutout i-comment nyo na lang sa baba o pang ma shoutout ko kayo sa next video ngayon ituturo ko sa inyo ang isang spell upang mahalin kayo ng totoo ng inyong partner kung kayo ay nararamdaman ninyo na hindi kayo totoo minahal ng inyong partner huwag kayo mag-alala dahil marami tayong pamamaraan upang tutuhanin nila ang kanilang pagmamahal sa atin wag tayong mawala ng pag-asa kung ang ating mga partner ay uh, nararamdaman ninyo na may pagkakaiba na na nararamdaman ninyo na parang may may ipinapalit na siya o may kinalulukuhan kayang-kaya natin patinuin at pabalikin ang isang tao sa ritual kasi may ritual na hindi sumasang ayon sa iyong mga kahilingan at meron ding ritual na sumasang ayon sa iyo kaya naman ay natutupad kaya minsan ay pinapayo ko sa inyo huwag kayong mag-focus sa iisang ritual lamang mas maganda na marami kayong ritual na ginawa or gagawin dahil kapag yan ay tumalab lahat mas maganda ang impact dahil kumbaga maluluto siya sa iyong mga ginagawa ang tao kahit gaano kapasaway kahit gaano ito kababaero kahit gaano ito kasakit sa iyong ulo dahil ayun lagi kayo nag-aaway hindi ito uh, napakataas ng pride so kapag ito ay tinamaan ng ng ritual at ah uh, natamaan na siya, gumana na, tapos tuloy-tuloy yung paggawa mo, hindi mo tinigilan, ang taong yon magbabago yung ugali niya sa iyo. Kahit na sobrang napakababaero nito, matitigil at matitigil to at magfufocus ito sa iyo. At, hindi lang yon ipaparamdam niya sa iyo kung gaano kanya kamahal, mararamdaman mo na na sobrang patay na patay na yung pagmamahal niya sa iyo, sobrang talagang yung mafe-feel mo talaga na hindi niya na talaga kayang iwanan ka, pakawalan ka kapag ginawa mo, ginawan mo na mga ritual. Ganun po kapag gumawa ng mga ritual, wag mo basta-basta tigilan ka agad kapag tumalab na. Kung tumalab na ang isang ritual, itutuloy-tuloy-tuloy mo yan para maluto siya ng husto at hindi na ito makakawala sa iyo. And syempre, huwag lang yung may mga asawa na. Okay lang yung may mga asawa na ngunit hiwalay na. So, okay lang yun. Wala namang problema. Pero kung alam niyo may sabit, wag na lang. Dahil masisira natin yung relasyon nila. Lalong-lalo lalo na kapag may anak, ay kawawa yung mga anak nila. So, pwede itong gawin sa babae to babae in lalaki to lalaki pwede rin ito sa magkalapit at magka-LDR ang gagawin natin dito, so ang, ang kailangan lang talaga natin dito is ball pin lamang ball pin or decay pen, pin pen or color pen kung ano man yung panulat na pwede makapagsulat so yun lang ang ating kailanganin, at yung dalawang palad natin, so kahit anong kulay ng ball pin, ay walang problema, tapos yung dalawang palad natin ang ating kailangan So, ganito ang ating gagawin. Una, dito sa kabilang palad. Isulat mo dito yung pangalan niya at apelyedo ng isang bisis. Pagkatapos dito, dapat dito ay mauuna. Sa kaliwa. Pagkatapos, dito sa kanan. Isulat mo din dito yung pangalan niya at apelyedo. Kumbaga dalawang palad mo ang iyong sulatan. Dito, sa kaliwa, ang una, tapos sa kanan, pangalawa. Yun ang kailangan nating sulatan. Pagkatapos nun, yung dalawa nating palad ay ipagrarab natin ito. Irarab natin yung palad natin ng limang bisis. At limang bisis din nasambitin mo ang kanyang pangalan. So, halimbawa, ganito irarab mo lang. Ganon. So, isa. Pangalan niya, apelyedo tapos ganon dalawa pangalan apelyido tapos ganon ulit pangalan apelyido ng limang bisis so irarab mo lang ng pag -ganun. tapos kailangan na pagrarab mo yung isipan mo talaga ay nasa kanya pagkatapos mong irab ng limang bisis itong pangalan yung dalawa mong palad ang gagawin mo ay iganon mo lang din yung dalawa mong palad at pumikit ka isipin mo siya ng husto at isipin mo ang gusto mong mangyari isipin mo na mahalin kanya ng tunay isipin mo na mababaliw siya sa iyo na sobra-sobra sa pagmamahal isipin mo na ikaw lamang ang kanyang mamahalin habang buhay isipin mo na hindi niya kayang mawala ka sa kanya isipin mo na hindi ka niya kayang baliwalain so isipin mo na lahat-lahat kailangan na nakapikit ka at galing talaga sa iyong puso ang iyong mga sinasabi. And pwede siyang hindi mo siya sabihin. Kay pwede siyang hindi bubuka yung bibig mo kundi kahit sa isip lamang ay okay na yon. So isipin mo lang siya ng husto, isipin mo siya ng husto ng galing sa iyong puso. So ayun kapag natapos mo na siyang isipin, so ayun na, okay na yon, naisip mo na siya kalimutan mo kaagad na may ginawa ka. Kalimutan mo na na may ginawa kang ritual at hayaan mo lamang siya. Huwag mo laging isipin sa pagre-ritual kasi dapat hindi yan iniisip pagkatapos mong gawin. At lalong-lalo na na hindi mo dapat ipagsasabi kahit kanino dapat ay isang sikreto lamang ang paggawa ng ritual. Hayaan mo na tumalab ito. Inhayaan mo ibang tao mag-isip ito kung yung partner mo ay sobrang patay na patay sa iyo sa pagmamahal sa iyo. So, ayun, isipin mo lang lang siya ng gusto. Ito ay gagawin mo, pwede sa umaga, pwede sa gabi. Pili ka lang kung saan mo gusto na pwede mong gawin ito. At pwede mo itong gawin anytime, any day. So, kahit anong araw po at kahit ang anong oras pwedeng pwede mo itong gawin. And, ayun, salamat po sa inyo. At kung may mga katanungan kayo, i-comment na lang sa baba para ma-replyan ko kayo kapag hindi ako busy. Salamat po sa inyo. Bye-bye everyone. God bless us all. Mag-iingat po ang lahat.